Matay, huli na kasi hindi rin yan. Dami. Yan, dami. Dami. Thank you, Lord. Good morning mga katsoy. Grabe, inaabot ng adventures natin mga katsoy sa, sa Bicol. Ang tumal mga katsoy. So dito tayo mga katsoy sa ispalan nila Kuya Saldo, Itsibit, tsaka ni Dice Road Trip. Galing tayo ng Bicol, diretso kagad Pamiwas. Kating-kating na tong kamay ko, hindi ako naka-harvest dun sa Bicol. So yun, samahan nyo po ako mga katsoy, no, para swertein ako. So yun, dito lang natin, no. Yun. Oh, yun. Thank you mga katsoy sa support nyo po sa aking channel, no. So kanina kasi mga katsoy, nag-try na ako. So awa ng Diyos, nakadali na tayo mga katsoy. Pakita ko sa inyo mga katsoy, nakuha ko. Nilagay ko doon sa malalim mga katsoy kasi para di mamatay. Ayan mga katsoy, nakakuha na ako dalawang original. Isang 4 fingers tsaka 3.1. So yun mga katsoy, original pati oh. So dito natin mga katsoy, yung lalim dyan. At sana madagdagan pa yan mga katsoy, no? So yun, bali maraming salamat po sa mga silent viewers, sa walang sawang panunood po sa inyo sa aking channel. So yun, at mamaya na tayo mga katsoy magsa-shoutout pagka naka-harvest na tayo. Hahanapin natin yung mga dito mga katsoy, pulakan. Kaya may galab shoutout nga pala sa mga nakasama natin dito dati. Sila Kuya Dani, yung mga taga Green Hills Anglers, tapos Paranaque. Di na ako mati nag-chat dun sa GC namin kasi talagang biglaan lang talaga. Pagdating ko kanina matay, dumiretso na ako. Naganap na ako ng bulati, tapos sabay diretso na kagad dito. So ang oras niya matay, na yan siguro, mga 11 na yan. Or 10:30. Dumating ako kanina mga 9 na. Oh, yun oh. Oh yun mga tay oh. Pangatlo na ito mga tay. Huwag masyadong lulukin, hindi kasi masasaktan ha. Ay, tatlo na. Nanginginig pa ako. Ayos. Thank you Lord. Maus pa talaga ako. Yan. A few moments later. Yan na naman. Yan na naman. Mga katayo. Ay, naku. Uy, lalaki niyan mga katayo. Dito lang pala sila mga katayo sa kanto na to. Mga katayo, nakarami na ako. Uy, napasarap talaga sa kakabiwas mga katayo. Mga katayo, nakarami na tayo. Magandang panila na naman. Yan lang mati yung spot natin oh. Uy, bakit kasi lumihis na yan? Yan lang mati yung spot ko. Yan, dito lang pahagos ko lang. Tapong mo rito, tapos doon silang papang-abot na yun. Napakaganda pala dito mati. Kukunti na itong bulati kasi to. Sumaglit lang ako dun sa pinagkukuhanan ko ng bulati. Akala ko ba wala nang nakukuha dito. Yan ang makati. Uy, sus. Ganda ng kingit na yun. Akala ko ba Kuya Saldo mahina dito. Kasi napanood ko sila mga dito yung video nila Dice Road Trip tsaka ni Kuya Saldo with Stevie. Bali matumal yung pag-spot nila dito, yung siguro sa sobrang babaw siguro nung pumunta sila. So ngayon kasi mga tayo pumunta ako medyo high tide ko. At maraming salamat sa mga silent viewers po. Sa mga solid katsoy, maraming salamat. Barangay Kupang Muntinlupa tayo mga. Gusto po yung nagdaan na mahal na araw po sa inyo mga toy. At naway napatawad tayo sa mga nagawa nating kasalanan natin.
Panginoon. Lord, padagdagan mo po sa ating muli ko, Lord. Ayan na naman. Sabi ko sa inyo mga tayo. Nasa gilid-gilid. Gaganda yun mga tayo. Diba? That's pare-parehas mga tayo. Same size, same fish. Yes sir. Thank you Lord talaga. Ganyan lang naman yung panibagong style tuwa po. Maraming salamat nga pala sa lahat ng nakasalamuha natin mga dun sa reunion, no? Sa mga kapinsanan ko at sa mga kapitbahay, mga kaibigan. Yun, maraming salamat po. Sa mga nagbigay ng pagkain, sa mga nagpa-premium. Yun, maraming salamat po kay Manoy Badong Bermeo. Yun. At kay Ate Presi Lagrimas. Yun. Yan, napaka-supportive yan mga tay sa sa tuwing mag-uukasyon kami. At sila, yan. Kasi yun mga tay, pagka nagbabakasyon ni Manoy Badong, yung amang Nazareno, yun ang pinoprosesyon niya. Yung may turutot mga tay, tutut. Ginagawa mo. Tapos habang kinakanta. So yun, maraming salamat po sa mga manay ko, sa mga manay, kila manay sa nagpasayaw sa tawag ito sa venue nung reunion. Napakaganda ng venue. Manay Salome. Yun, sa mga kapinsanan ko dyan. Maraming salamat. Siyempre sa first grand alumni Grand Reunion yun. Maraming salamat po. At sa mga nagkabanding-banding doon. Thank you sa lahat ng mga nag-graduate sa Santo Domingo Elementary School. Yun, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa mga teacher namin. Enjoy po ang lahat. Congrats po sa lahat. Limited strike mo naman kayo na. At siyempre belated happy birthday kay Katay George yan. Sa mga ka-work niya dyan sa MEC Millennium yan. Ayun na, may pasabog na Katay George try na rin sa kabila. Kahit saan na lang pumukol mga kahit saan na lang pumukol dito mga tiyo. Grabe. Kaliwat kanan, tumalikod, tumiyaya. May tubig. Ay, thank you Lord talaga. Ginagawa mo. Wala. Jesus. Uy, naku. Mapasag dyan pare ko, no? Sayang, wala tayong artificial lure. Yan lang sila kakagat yan. Ito maganda sa likod ko. Kakalagay lang nun. Laki pati.
Ang laki mga sindali agad kakalagay. Tuloy-tuloy mga kasi oh. Tuloy-tuloy. Ayan mga kasi, bali subscribers pala natin to si ano, si Deo Sir, yan oh. Yan. Shoutout ka Chay oh. Biga-biga love shoutout. Taga saan kayo ka Chay? Yan lang, Tagalog na kami. Lakeview to. Sa Tesla. Yan. Biga-biga love shoutout ka na Kachoy. Bali, dito pala mga tina nakaraan daw, nakarami sila dyan sa malalim-lalim na yan. May nahuli parang araw silang ano, karpa. Grabe yung pumapasag pala yan. Ano yan? Baka karpa yan eh. Magsa-shoutout na pala tayo mga magsa-shoutout na tayo no? Yan pala tayo din. Hindi na nakakahuli kasi nakalimutan natin mag-shoutout. Bali, bigay love shoutout kay Deo Sir no? Bigay love shoutout sa'yo Kachoy. Parang andito yan eh. Ayun, andito nga si Deo Sir nga oh. Yun, Miguel love shoutout sa'yo Kachoy. At Miguel love shoutout kay Jose Zamora. Yan, sa mga katrabaho na dyan sa DMCI. Yan, Miguel love shoutout. Coach sa ATV, Miguel love shoutout. International Drunker PSA. Yan, Miguel love shoutout. At San Vicente Angler, Miguel love shoutout Kachoy. Uy, wag na kayo mag-alat dyan. Natutugtong pa kayo. Uy, ay, ito, sabi ko na nga ba, may huli oh. May mga time talagang gano'n na walang ano eh. Yung mga tiyo. Nililipat ko eh. Teka lang mati ah. Nililipat ko lang, may huli na pala. Kuy. Wala na, nagkasabod-sabod. Yun na pala, ay mo yun. Ted! Ay, pumunta yung kasama ko. Ay, meron pa kapang kasama dyan. Ayan o. Nasa gitna. Ano pangalan niyan? Si Teddy. Tede? Ay, may love shoutout nga pala sa kay ano, sa kasama ni Deo Sir, si Kachoy Teddy. Yan. Ganda dyan size no? Tawagin mo na si ano, Papunta na nga. si Idol Teddy. Ayun, tapos at tumatay. Maganda yung size dito matay. Kailangan Kachoy Deo. Yan, may love shoutout kay Alexa Channel, may love shoutout. Lumaga Vlog, yung may love shoutout kay Choy. Wala ka. Jason Alas Vlog, may love shoutout. At kay Flores Isidro Chong Dani, yung may love shoutout. William Anglers, yung may love shoutout kay Choy. Kay Island God TV, may love shoutout. Si Bermoy Marjon, may love shoutout. At sa lahat ng members ng ano ng Angler Bros, at sa Insa Anglers Group, yun may love shoutout. Ayan, yan, maraming salamat sa inyo mga tay. Focus tayo, focus sa goal. Karang natin yung para makuha sila dyan. Ganda po sila mga tay. Malalapad pati. Para kuha tayo ng ilang pang highlights natin. Start na cellphone natin, tagilid na. Yan, tok natin itong cellphone natin. Start. Lalaki oh. Lalaki oh. Pulahan. Sana. Uy. Ako rin. Ay, sus. Ginoo. Dali na naman ako. Grabe sunod-sunod eh. Tama nga talaga yung inalaman sa likod na to. Nasa likod talaga ang isda. Marami. Yan. Kaya ba siya? Sa katinip. Masira yung natin.
Nakadala kasi na ano, original oh. Lalaki pati. Yan natin oh. Kaso walang video. Ang aga-aga pumaga. Dalawa pa yung nakawala sa akin. Nakakatuwa talaga mati dito sa ano, barangay Kupang. Maus talaga. Nag-aalam na yung ano mga dito. Dami kasi kumali na sa bus. Ay mga tabi, andan sila. Oo, huli na naman. Huli na naman. Wow, wala talaga. Thank you tol. Ay, gaganda ng size. Shoutout pala parang fabric segment. Pamiwas na. Ayun naman, ala ka. Ay, grabe ang laki. Sus Mariusip, oh. Yan lang pala. Dito lang pala eh. Kayo lang pala hinihintay, no? Maliit. Nangagat na ang init. Ilubog mo. Wala ka. Ay sus, kala ko kung sinabit pala. Wala. Sabit na naman. Saan si Tapo? Mahangin na pati. Ano yan, nakasilya. Ay mga kasi, dyan lang po muna siguro matikhan. Mahangin na. Natatap na rin ba? Oh, gandang pamilgam to. Maraming salamat. Ito yung marami na rin yan mga tayo. May original pa tayo. Ah, swerte. Dami. Thank you Lord. Kasi yung huli na kasi hindi grabe. Tingnan, dami. Yan, dami. Dami. Nasa ilang kilo yun? Tatlo na? Grabe, ang dami. Kasi kasi ano, Terry, kaya marami na rin yun. Ang dami na rin yan. So yan mga Choy, bali iwanan natin dyan si Kasedia. Choy, mahal na muna ako. Oo, next time na naman tayo, mag-banding tayo. Si Kasedia, andun na rin. Nasa gitna siya. Yun, maraming salamat po sa inyo mga Choy. Nabibitin tayo sa fishing banding ni Kasedia. At ako'y inaantok na ba siya at mamahalat pa yung bus ko. Ayun, thank you so much po sa inyong lahat at see you next vlog na naman po tayo mga Choy. Thank you mga Choy. Thank you sa mga silent viewers po. Pakishare naman to mga Choy yung video natin para lagi tayo palarin sa mga fishing spot. Thank you po. Ganda oh. Daming ano dito mga Choy. Daming tikling dito kanina ang pagdaan ko. Ayun, bye bye.